Okay na? Hello mga ka-dragon. Ayan, magandang tanghali. Bayan. Magandang tanghali po. Happy 3rd anniversary. Ay, hapon. Hindi pa rin tapos. Hindi pa rin tapos. Ngayon pa lang. Hindi pa rin tapos yung anniversary mo dyan. Ngayon pa lang nga, di ba? Atin ba yung ngayon? Kaya. Wait lang guys ha. Nalikot. Ano to? Rumagan mo. Basan siya pa? Hindi na po magalaw. Guys, hulaan nyo kung ano ang niluluto namin. Ano? Ambot. Happy 3rd anniversary team DFL. God bless you all from Ma'am, ano yun? Pangalan nun? Actually guys, ano yan? Maha. Kaya lang walang mais. So, dudol na lang. Mahadol. Tawag yan mahadol. Wala si Antiligaya, absent. Nagalaba. Ayan, hello po sa 22,000 viewers. Ayan, magandang hapon po. Anniversary pa namin ngayon. Baka magpalipad ka ni Ayan. Dahil na-advance ang ating celebration ng anniversary, tapos na. So, nag-live tayo ng kakanin. Ayan, may nag-send ng sticker. Ano lang, emoji. Emoji, si Sir Rayma. Sticker na ako na eh. Sticker na po. Ay, sorry po. Magbigay ng ano, oh. Number. Happy 3rd anniversary sa inyo, Team DFL from Joey Lawang. Mahangin ngayon dito guys, sobrang hangin. Masarap dito sa bukid. Hello po mga kapatid from Sir Ariel Concepcion watching from Alaska, USA. Hello po Sir Ariel Concepcion. Thank you po sa kanila ko. Diyan yung galigaw sa'yo ay, ano na? Wala akong balita kasi ikaw naman oh. Balita mo naman ako. Patikim naman from Sir Alan Samia. Ayan, hello po sa 30,000 viewers. Magandang hapon. Doon di masaya sa antipasing sa ginaluto. Ay, naku. Ano may mais. Yung cheese ay. Ayun na yung mais eh. Yung dalang rin ka ako, wala?
Pag nagbaho yan eh, wala nang tamis. Hello po kay Sir Bong Paredes from Baras, Rizal. Ang ganda na ng baras ngayon ah. Pinailawan nila. Nung bonggang-bongga. Hindi, ayun si Kuya Pre, ante, sigaw mo yung lighter niya mamaya. Ay, nasa bukid. So, pagkagising niya kanina, akala si Kuya Pre na mga ano siya kagad. Ano siya kagad eh. Si Kuya tayo ni hindi, yung mga nakasaba ni Kuya to kanina. Tubig? Pwede na to siguro. Pag naglamig ko, magpigas na. Lamig pati na to. Ito na ate Crudo, pag-arahon tayo. Nilay, sa'yo baga yan. Galing man dun sa inyo. So, galing lang ko. Babawi ni ano kasi. Ayan, lagay na natin dito guys ang ating dodol. Nay, nakita yung kimuti pariyo ka. Sir Islo San Diego. Hello po Sir Islaw, kamusta na po kayo? Ka-Islaw. Hindi ako nakatulaw. Kalamig. Kalamig. Kalakas ang hari kasi ay kasapang tulog. Kaya nga. Gipasok ko yung kamay ko dito sa loob. Nilalamig ako. Puta eh. Sa loob ba naman yung hangin dyan? Ayun. Yun, patigasin na lang. May merienda na tayo. May kape. Meron mo na ganun na lang. Hirap. Para i-ganun mo na lang. Wala biyaw. Mahanap biyag. Hindi mo yung ano dyan. Hello po, Ma'am Evelyn Gomez. Yan, salamat po sa lahat ng nagbati ng aming anniversary. Buti na nga dito to. Hindi mo na yun. Kung ano, tinibor na lang eh. Hirap na. Sabayan natin ng biskuit. Parang galing sa mga bahay nyo pa yung mga baso na yun ah, kaliliit. Kantiligaya. Ito na yung ginapagkabrahan niyo sa bahay nila. Ay, may nakalimutan ko yung baso ko lang. Yung malaki. Babate yung cheese niya. Sabihin mo kasi. Ante, lagay mo dyan. Ante, babaran mo lang. Birok mo yung frame lighter na nakuha Gisigaw man ta? Hindi po. Ayun na siya oh. Mag-igib siguro. Liang. Lighter mo na dito! Iniram namin! Ano mo ibusin dyan doon yung iba oh. Kain na yan. Ganyan kahaba yung makita mong ahas. Hello mga ka-dragon. Ayan. Magandang hapon. Magmerenda na tayo guys ng mahal. Blanca. Hello DFL, mukhang masarap yung niluto ni Joanne. Masarap po talaga yung yan.
Mahadol. Mas dada gatas na, naima. From Ma'am Jenica Mondria. Patigasin lang natin. Mas dada mamit na. Yan, shout out din po kay Ma'am Myla Ubando. Kay Sir Alan Geda at kay Sir Jomar Cabalona. Kay Ma'am Kay Dudutski. Ayan. Hello, Dudutski. Miss you to them. Kailan kaya tayo makabalik kita ano? Yung guys yun. Nag-ugasan. Pati mga sandok na uwi. Basta pinamit natin, walang pa. Pimit yung ilalim niya. Sa susunod guys, dito na yan sila nakatira. Ginainot-inot na namin yung gamit. Palapadan na kaya natin ito. Doon sa banda wala pa. Wawa naman. Tipod mo nga kung hindi mo tamis. Mag-extension kaya tayo dyan, no? Diyan. Yung ilalim yung fish pan. Maha din eh. Mahadol. Wala nga lang mais. Maha dudul. And shout out po kay Razel Velasco from KSA. Hello po. Parang di naubusan ng ano, fingerlings. Tama na dyan. Hello mga ka-dragon. Ayan. Diyan, sayawan mo na alas sila dyan. Ano po bang gusto niyong gawin ni Gigi? Sige nga, kaldagan mo yan. Talagang di magdalaw. Ayaw ko. Yan, shout out po kay Michael Tura. Kaldag din, isang kaldag lang. Ayun guys, ano na naman kami, magdidilig na naman kami mamaya. Maganda yung Hello po gamitin. mga kapatid, congratulations on your 3rd anniversary. More videos to come. Watching from Belfast, United Kingdom. Shout out po, Karod Aquino. Hello po, Karod. Hello Hello po po, Karod. kay kapatid na Rod Aquino. Salamat po Aga. sa panonood. At kay kapatid na Leia Polido from UAE. Hello po. Hello po. Hello po. Kay Ma'am Daisy Pineda. Ano yung kuya? Kaya nga wala ng tubig. Ano ba yung paano? Matagal pa yan, Kuya Fred? Inaayos daw? Naayos nga, yung problema nga eh. Kasi sabi niya, hanggang 2 araw lang eh. Mga pangangatlo, mag-apat na nga eh. Pagtik na eh. Ulitin niyo ulit, no? Ay, blasa, ate mo kiatis na. Wala, yung mga ano nga to. May asawa na si Gigi. Wala pa po. Wala pa po. For sale po siya. Imain nyo na po. Ng taas ko eh. Magkakamerienda mo dito Kuya Pre, no? Ay, dito lang? Yan, shout out kay kapatid na Daisy Pineda. Diyan sa Tarlac. Yan. Hello po. Yan, shout out po sa mga kapatid dyan sa lokal ng mga Tarom, Pangasinan. Mga Tarom, Mangantarom. Mga Tarom, Pangasinan. Mga tarong. Hello po mga kapatid. Nadaanan din namin yun. Ano? Nadaanan natin yun ba? Mga tarong. Mga tarong. Di pa sa'yo, bilisan at magsayaw daw tayong dalawa. Si Gigi may tulog niya. Bakit kang puro kaliwa? Nasilip ako, kasarap ng tulog nila. Lahat kami? Lalo sa tipasay. Naghanap nga ako ng damit dun sa bag ko, baka may naiwan, wala ako. Jesus na natangpan ko. Malamig eh.
Sarap nga pong naghangin eh. Halos ayaw nga magmunot ng mata ko eh. Kahit ako eh, kahit sakit na ng likid ko eh. Kapilas na nila. Ba't pa ganun eh. Ayan, shout out din po kay Sir Joel Luhan. Kapuputik na namin Welcome back, Auntie Greta. Always nice to see Kuwaro oh. Ilang araw lang yun, nag-back to normal na naman. together. Auntie Joanne enjoys cooking. Always cooking authentic food to be enjoyed. Stay safe. Biu, and hello love po, us kay everyone. Biu. Hello po, hello Ading. Kay ano? Similang similap. Simuling simulat naman ti kulay men. Baka patabigan niya yung ano. Hindi, hindi ko nilay. Ayan, nabagsakan natin ang ating kape. Kape, milay. Dito nga ako. Andun yung malaking baso sa bahay. Naiwan. Yung pangbumahang kan. Okay, kaya ba? Ay, dilaw yung dalangan si Ligaya. Kaya doon tayo. Dali na. Dito kante. Meron mo ulit. Dudot. Puro ganun. Tarararan, tararan, Diyan ka magsala. Hindi ba yung kaya natin nung pa? Kahit taga ganun ka. mga blangke. Kape ba na? Ay, nga lang tayo magkape. Sabi niya naman, di naman ako makatulog bumayang gabi. Ayaw ko magkape pag ganito nga ako na. Kailan matulog? Ha? Kailan matulog? Pag na naman yung isip ko. Sa gabi? Hindi ka malawin. Makarating na naman ako ng Amerika eh. Hindi ka magkape? Pag nagkape ako, Karating ka na. karating ako ng Swan, Africa. Gawin wala tayo magkape daw. Mag-itaot ko niya. Puno mo lagi tayo baso dan na nakabutang. Dala nanti ligaya yan. Eh, no pang tea. Ito kaliit. Nanti ligaya. Ako rin yun, oh. Dalhin ko rin yung isa doon. Nakakalimutan ko. Yung malaki? Hindi. Yung maliit din. Yung magamit yung malaki. Pero sobrang laki naman. Talaga eh. Baka kalating 1/4 na asukal yung may ilagay mo doon. Okay. Kasi laking ulo. Gakulo na yata. Buti na lang may stock kaming kape dito. Oh. Meron natin yan. Ay, gano'n yan. Kape ba yan? Ilagay mo na dyan. Oh. Nakakatawa guys yung aming mga gulay. Meron ng bulaklak. Siguro tayo kapit sa. Baka sa susunod na magpana kaya tayo mag-alay. Oo eh, January eh. Meron na yan. Bilis lang yung pili eh. Ba't yung iba hindi makaunga? Kukutin Kahit sa lang. talong may hindi makaunga yung dito. Oh. Kadami pang madali. Parang ano din yan. May agkukutal. Baka na. Yan, shout out po kay Sir Edgardo Limpahan from Santa Rosa, Laguna. Hello po. Hello po. Magandang hapon po. Hindi ka nakita ang tayo. Okay, di na to. Gusto na yun tayo. Ayan na. Tara na. Camera girl at Gigi, sino ang mauna sa inyo mag-asawa? Si Gigi po. Si Gigi po may pinapaumok yan eh. Magsabay sila. Nasa ibang bansa po yung akin eh, nasa Korea. Ah, kape oh. Busy pa si Lee Min Ho. Jumkik daw. Jungkook. Jungkook. Talagang hindi ka kita. Hindi ko rin kilala yun. Si Jungkook? Naririnig, nababasa ko na yung Jungkook? pangalan Sino niya kaya sa si BTS. Padyang. Ay, oo, yung mga ano sila. K-pop. Si Ate Risa naman, EXO. Kilala ko lang si Lemon Ho. Isa lang yun. Jungkook. Ay, ibig ako naman ko ha. Jungkook. Jungkook. Ito tayo mo lang kuntara eh. Matigas na? Kakapi tayo karuba. Minix-mix mo na. Hindi po. Mikas.
Ano ba yung mekos-mekos? Mix. Oo. Si ano, Paano ano yun? si Mr. Nobody. Yung Mr. nagaluto Nobody. na mga ano ay sa Pa-shout India. out ang Mr. Nobody. Ilocano Indiano naman siya yun. pero kwan. Indiano ba yun? Oo. Pero gina-vlog niya yung ano, kinocontent niya yung kung paano magluto yung mga Indiano, di ba? Yung puro winners lang na gano'n. Yung next mix. Wala nang utik yan. Gano'n na ate ko na yan. Wala nang utik. Utak. Wala na siyang utak. Wala nang utik yan. Pero nakakatawa siya, guys. Pinapanood ko din yun si Mr. Nobody. Tawang-tawa nga ako sa kanya yung mga salita mo. Mother Jude. Yan, shout out po from lokal ng Nambaliches, Advance Happy New Year, Indian Happy Year and Thanksgiving. Yan, hello po, Advance Happy Thanksgiving. Pero masarap na. Ma'am Oh, Hope, malaga masarap. Ma'am Hope Ito lang. Elizabeth. Oo. Lalo lagyan mo ng cheese. Sarap. Diba? Raos na naman yung aming merienda. Hindi na para man si Madam Ligaya. Bayin natin yung sabadon, bayin natin. Hindi na yan? Hindi ito banda. Turudan yun. Saba, sabi mo. Saba? Meriendahan. Turudan yan. Namatay yung aming isang kambing, guys. Hapon. Kaputol. Ay, Kahapon? natuluyan. Kaninang umaga? Yung Hapon. tura? Kapon. Ikapon lang. Kapon ng maga. Saan daw nilibing? Yung sabi natin nagpuputol na. Gaganon-ganon na yung mga paan. Sabi nyo, Kaya nga, magtayo eh. Gaganon akala mo ka na. Kasi kuya uli. Wala na, ikaw na lang magkape. parang sino? Yan, shout out po kay Sir Reniel Padilla. Hello po, Kala ko Daniel Padilla eh. Ranel Padilla. Ikaw dyan, hindi ka nagkape. Madaming nagkakuan o kasal na ba si Greta? Kasal na. Sama? Tapos na ang handaan. Mahaong Hindi nagtawag. Sila lang po, dalawa. Hindi rin po kami. At Joanne, inom ka po gluta tayon. Ayan. Napuludan? Na capsule if gusto mo pa mabuntis. Ah. Same po kayo ng asawa mo. Pares daw kayo nagre-repeat. Pampabuntis? Pero kala ko Di ba pang paputi po yung glutathione? Kaya nga. Maraming gamot Talaga? daw. Hindi lang pampaputi. Hindi yung binigay ni Sheila sa akin yung Nicotayon. Parang Nicotayon yun. Yung kay Kwan? Yung kay Kwan yun? Yung Nicotayon? Oo. Katray. Katray. Oo. Nicotayon yun. Yung, kasi sobra niya yun. Pero nabuntis na siya. Si Katray? Si ano? Sheila. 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 Tapos yung natira niya, binigay niya sa akin. Naubos na. Hindi mo na ako mabuntis. Parang mabuntis, nandito ako. Sige, try ko na yung glutathione na yan. Malaklak nga. Malaklak ng Ano tawag dito? malaklak ng isang Maha. buto. Hindi, wala naman. Walang Mahadol mais. po. Mahadol. Mahadol. Mahado. Mahanadudol. Masarap naman. Masarap eh. Yung tawanan, masarap Happy yan. 3rd year anniversary sa inyo. God bless you kayo palagi sa mga vlog nyo yan. Thank you so much po, Sir Vincent Panotes. Yan, shout out po kay Master Chef. Happy 3rd anniversary Team BFM. Congrats sa inyo, Sis Greta. Kay Love Dabi Official. Siguro ito pag malamig. Masarap yan kung malamig mamaya. Pag Matigas yan? Tamis. Galing sa mga yung galing. Nawala sa isip ko.
Buda. Kumain ko na diyo. Sa doon tayo kumakain. Ikot mo. Kung maganda sana dito inuna. Hindi lang po siya pampaputi, pampabuntis din yan. Binibigay ng Bigay. bigay ni if gusto mabuntis, if wala po may rae. Pati asawa mo po, ipatry mo po yan. Yan po kasi sa akin, pero nagpa-drip po ako, mas madali mabuntis. Ayun pala bigay mo kay ano, karnay. Si Bugayo. Kahit dalawang buwan, tinaw, dalawang pan. Try ko nga siya. Glutathione. Para magputi na rin ako. Pag uwi ko dito, apay, nagpuda ako matikan. Para nilaklak yung glutathione. Kaya nakadalawang buti lang ako. Happy 3rd anniversary and welcome back. Photographer from MG Boys Riyadh KSA. Yan. Hello po Sir Rabago. Hello po. Hello po. Kain po tayo ng Maha de Blanco. Dito pa ang Kaya Blanca. Dito pa yun. Nakikita ko lang. Nakamakon na. Ano siya mo? Lagdag ako doon. Dito walang sangayon ng kanila. Hindi pa nagabunga yung mga saba. Natulog yung sa ibang bansa. Hindi na Matagal yan sa bakasya. Kaya sabi niya. hindi na hintay tumigas yan. Dapat yung mara. masarap. Medyo magtugas din. Pag maglamig yan. Ang masarap. Hanapan nyo nga guys si Gigi at si Juan, camera girl dyan. Kaya Santa Jose daw. Sama Santa Jose. Ano na nga yun? Ante Ligaya, pwede rin po yun sa'yo kung gusto nyo pa mabuntis. Hindi pa siya eh. Hindi na pwede. Hindi na kami binaligra. Baliktad eh, haligra. Santa Ligaya, ayaw niya na talaga yun. Napusing na yun eh. Kusing lang. Kailan mag-aasawa si Gigi, sabi ni Sir Ramon. Pan po, next year. Walang tundok yun. Walang katapos ang next year. Tapos ang sunod mixing mo. Pagputi ng uwak, pag itim ng tagak. Kala ko di ano eh. Totoo na yun eh. Mada. Dito umpisa man lang. Pwede nga rin yung umpisa-umpisa. Siyempre, umpisa mo, tapusin mo. Isang beses lang. Mayroon na rin pa naman konting tibok. Kunting push lang yata na dyan, no? Hindi. May konting tibok pa naman na siya guys. Biglang udlaw. Hi to Ryan of Rome, Italy, from Sir Ruben Galinato. Galing na. Hello Sir Ryan. Ryan Galing na ito. from Rome, Italy. Si Manong Junior, oh. Hello, happy 3rd anniversary. Ano sabi niya? Si Kuya Jun sa pangan. Hello, Manong! Baby Billy Greta at Kuya Joey. Regards kay Nanay. Thank you, Manong. Parang gusto Sticker ko naman naman yan. baga dyan Manong. Ah, mangantayo na eh. Maha de Blanque. Parang napapabalik na naman kami doon eh. Ha? Araw-raway. Sana eh. Araw-rawe. Araw-raway. Araw-rawi maganda ma. Uwe. Araw-rawe. Malayo. Ah. Pero maganda. Maganda talaga yung lugar nila. Lalo sa Bolinao. Agawid. Ang pawin. At ang madimugad ko ang kugabay. Ang pawilabaw. Ang kugabay. Para siyang ano. Kalalat. Umay na ako. Nalubat na yung cellphone ko. Hindi na ako maka-shout out. Diyan sa ano. Pero
ang cellphone mo. Ano oras dyan sa inyo, Manong Junior? Parang, wala siguro ngayon sa Amerika. Mga, kasi nung nandun ako gano'n. Kasi nung nandun pa ako mga kwandan eh, pag gantong oras, mga alas 9 ng gabi yun eh. Ay, yung saya. Ito parang. Parang ang lungkot nyo. Kasi Pan po eh. Bagong gising. 11:36 p.m. Saturday. Saturday pala. Bawal ang kape. Hindi pa ako nagkakape. Kulay kape lang. Sabado? Ginagawa niya guys sa kape, nilagay niya lang sa labi niya. Nagkaroon ko lang yung kape, oh. Pag sobrang kape na. Pag naamoy ko. Hindi ganyan. Daming bawal kung buntis. Ba't ikaw, Auntie Pasing, hindi ka rin kakapinaan? Pag buntis ka? Wala pa mang kape noon. Hindi pa po ang kape. Ano lang muna kayo? Yung paan, yung Nagataka nga ako eh. Bakit yung bigas? Tsaka yung mga mangyan, no? Bigas. Yung mga mangyan nga, wala pa kailan. Kaya nga, hindi ba sila nagainom ng mga gamot-gamot na ano? Tsaka hindi sila, sa bahay lang sila nangangala. O sabi ni Sir Alan Samia, o sampul na dyan, DJ. Jay, Tanong ako ng gusto niyo kayo. Ano daw po gusto niyo, Sir Alan? Ka-Alan. Alam ko iglesia to si Sir Alan Samia. itong paldag Paro-paro G. Baliktad mo yung kaltag ko. Pag ano? Jeep, baka malaglag. Nalaglag na ako dun. Baligtad ako. Hindi kasi pantay yung ano eh. wala yung taga-paldag namin eh. Yung paligaya. Kaya nga eh. Then shout out po kay Sir Johnny Quaresma from Japan. Yan, hello po. Hello po Sir Johnny Spatan. Kumusta na dyan sa Japan? Galing din po ako dyan nung nakaraan. Oh my God. Japan na din. Ay, ano ba nagpa-sticker ako? Wow, si Manong Junior. Yan, happy anniversary. Wow, thank you, Thank Manong you so much po. Thank you, Manong. Thank you, Manong dun ah. Mag-recruit pa pa nga, Manong. You are amazing. Manong, isa pa daw sabi nandito sa Isa pang request? Isa pa daw request. Pag Masyado na nagsayaw kayo ka na ah. daw. Magsayaw ka daw muna para isa pa. Ikaw daw, Jay, masayaw ka daw kasi para ano, may Hindi ka kasi sa tayong mga gusto ang Ilocano Akmat from Sir Johnny Quaresma. Ayan, si Sir Johnny. Hello po, Ma'am Johnny. Ma'am Johnny. Ma'am, Shout out din po kay grabe ka Sir naman Robert makamaks. Bacani Mang from Johnny. Taiwan. Sir Chan. You are amazing. Kay Mang Johnny. naisipan lang namin guys mag-live. Dapat magbablog kami ngayon. Kaya lang nag-live na lang kami. Nagtawa lang si Baka may si magpa-sticker. Manong. Kasi anniversary namin. Malay mo lang. Tama na po yung 5 ha. Pahabol. Nakainit. Sa likod. Nagtawa lang sa isa si Manong sa pangan. Ha ha ha. Joke lang po. Biro lang naman yun. Biro ko ba ano yun? Tuwaning. Walang masama. And shout out po kay Sir Dennis Montevirgin. Nabiyag ni Greta. Masaya na ulit. Shout out Team DFL. Yan. Hello po, Sir Dennis. Hello po. Kaya lang ano eh. Hindi makapulpak. Kukulay. I-chat mo si Kuya Aden. Marami kasi ano eh mahirap kasi yung aking ano eh. Sobrang ano. Maselan.
dahil siya ay may edad na. Pero ang hirap pagka ano, yung Kaya ikaw, Jay, pagbuntis ka na para pag nabuntis ka na, may edad ka na, ang hirap talaga yun. Oh, jeez. Kaya ako medyo parang natatakot na rin ako. Kasi marami na akong iniindang mga masakit. Oo nga. Parang yung lakas mo, naubos lahat eh. Di ba pag nagbablog tayo, talagang yung Superman talaga, ako ang Superman, yung ano, Energy. yung ano ba, lagi nabubuhat, pero nung ano, nawala talaga lahat, parang nalanta. Paano kasi Gigi? Paano ka ba, Jay? Wala na eh, baka nakatagaw na lang ako. Baka kami ginabuhat yan. Diba sa igbatin mo nga ako? Diba sa igbatin mo ako sa CR ko? Karahin matay ka na. Ano na? 43 years old na kapitbahay namin, Ate Greta, nung nabuntis. Oh, ang galing naman, 43. So, mayroon ka pang pag-asa. May 13 years pa. Depende naman din kasi sa ano. May pag-asa pa si ate namin. Ay, si ate, feeling ko wala na yun, yung magkakaanak na yun. May sakit kasi yun. Ang ano. Feeling ko parang pag nabuntis siya, ay Diyos ko, dahil ganun na talaga. Gusto ko pa saya. Oo. Trabaho yaw. Ay, wala na eh. Wala na. Nagpukutulan daw na yan. May regla nga lang, nagpukutulan. Pwede ka nga. Ganyan ang kwan mo. Wala kang alam na trabaho. Alam, si Sarah nga, 91 years old sa Bible naman. Kaya nga, Si Sarah. kon pa yun, bago pa. Oo. Si Abraham, Kaya ano, huwag kayo mawala ng 100 plus. Hindi, 100 plus. Mm. Ha? Pero kaiba na rin na ganun ko nagkatanda. Kaya nga, tapos pa kung ka Tapos mabuntis ka ako. Katawada ka na. Isang mampa. Wala ka na eh. Baka naganak pa. Nakatugod ka lang. Juan ka, trending ka talaga. Mabalita ka pa. Katungtod ka na lang. Kalapit Ano kaya sasabihin ng doktor? 46 na siya now, 3 years old anak niya. Oh, 4 years na lang Parang ano yun, na. Tapos miracle. yung anak niya, Miracle ilang baby. taon pa lang. Miracle baby. 3 years old. Kung pa lang siya. Matay ka na. Pero ako, dikit pa nag-aasa lang pa yun. rin ako. Naman sa... Bata pa ako. Kung ka pa lang 30. 38. 38 ka na ba? 9. 38. 38. Malay mo pag Ganun uwi sana mo. isa pang babae, no? Ano gusto ko gawin? Okay lang ka to, kahit lalaki basta may isa. Malay mo pag uwi mo. Mas ang sunod si ate rin, no? No? Susunod na. Puro yes. Puro baby. Uy, lahat dyan babae. Siyempre, lahat dyan. Paglabay niya. Siyempre nga lahat. Talon niya mga ka. Di na siguro ang mo. Ay, Ay, gamit gamit kay kay Tang inang yaw. Wala na siguro. Siyan yan na to. Ang pan siguro. Siya na yung kasama mo din. Abot mo nga yan, oh! Bili ka nga ng bitchay. Tapos yun nagkasaridab ng mouth. Nagpupo tayo di sagsaka na to. Si Yang Yang. First na apong babae. Kaya ano talaga, super dub namin si Yang Yang. Yun ang babae kasi. Ng girl. Parang ano namin siya lahat, version namin. Eh, ano kayang gamot dun sa ano? Nagapasma yung paa niya, no? Oo, kasi hindi magpawis ng paa. Katugbog. Hawa. Kaawa eh. Kung nagabasa, Magpawis yung paa niya. nagpapawis ano, yung paa niya. Halos yung medyas niya, pag naka-medyas, halos bumasa na yung medyas niya. Pero ano man ba? Ba't Sabi si nila Eunice? nawawala din. Ate Pero Joanne, parang basta yung glutathione, bilhin mo sa Mercury, subok talaga yon. Dalawa kayo ng Anong asawa brand mo po yun? mag-take. Anong brand yun? Basta Kasi glutatayon? maraming kasing brand ang ano, Glutathione. Hindi, yung may Oo. yan siyang mga label ba? Kung ano yung naka, halimbawa ang may, halimbawa Belo o glutathione, gano'n. Kahit anong brand kaya, pwede. Bili na yun bukas.
Pag-uwi na rin. Ay, pag-uwi pala. Agad-agad. Ikaw, Tipasin, bili ka na. Pampagudog ka na. Nagado balay mo. Nagduti yung binga. Unay nga manag. Piling Hindi mo, pa mo masundan ang ka na. lupaw. Piling mo, masundan ka na. Nabuntis na naman si Sheila ako. Di pa rin. Yung nanay mo pa? Sheila. Buntis niya? Yung daw naging daw lang pa. Yung tira niya, binigay niya sa akin. Tira-tira. Kala niya hindi nakakabuntis. Ay, sabi daw nakakabuntis daw. Pero hindi, At hindi tinigil siya niya? naniniwala. Tinigil niya. Hindi niya tinigil. Tapos nung bigla siyang nabuntis na. Totoo nga. Tapos yung tira niya, binigay niya sa akin. Kung buntisin man talaga siya. Bagay, kung buntisin siya. Depende pa rin siguro. Yung metatayon, Ah, yung met. blue Ay, mahal yun. and white carton niya, tapos yung bottle transparent no white. Mahal Then yun. silver ang takip. Meta tayo. Para Patay. sa ako. Hindi ba ano yun? Bawal sa buntis. Ano nga daw ng OB yun eh. Para mabuntis. Hindi sa ate tayo naman yun. Pag nagputi ako dyan, ay, nainom siguro sa ate Joanne yun. Yun na yun. Mahal yun, meta tayo. Ay, may. Ano daw? Pag-promote yung bahay for rent. Half price. Pag DFL, subscribe. Magkano po yun? Ano yun? I-promote na natin yung bahay ni Kwan. Oh, ayan sa mga gustong ano, Nino? please, Manong Junior. Ayun, tinuloyan natin. Pag ano daw, DFL subscriber, half price lang. Oh, ayan, may aircon na rin daw yung master bedroom. Wow. Oh, i-promote mo na. Parang ano siya, parang Ano? Airbnb. Gabi mo nga. Yung mga nakapanood ng vlog natin nung ano, nasa Yan sa mga Pangasinan. gustong mamasyal sa Pangasinan. 100 islands. Oo. Meron po kami kilala na sobrang ganda ng bahay. Talaga namang mag-enjoy kayo. At kompleto na siya, guys. Ayan. May pabigas pa po yun. Pinurado. Gusto Boyfriend bigas na yun, guys. Mayroong gasol. Mayroon na rin laman. Yun po yung tinulayan namin nung nasa Pangasinan kami kay Manong Junior Supang. Ano siya, guys. Maganda siya sa pangbuong pamilya. Lalo ang ano, madami kayo yan. Kasi marami siyang Oo, room. maraming room. Tatagin sa kayong pati yung kwarto. lugar. Mabini yun, no? Mabini Pangasinan. Yan, sa mga gusto magrenta po. Yung mga vacation. Sa mga gustong mamasyal sa Bolinao, sa Malapit na rin. Alaminos. Malapit na yun sa ano, sa Alaminos. Alaminos. Malapit lang siya sa 100 Islands. Mabini. Tsaka sa ano, sa Bulinaw. Sa mga kapatid nating INC, malapit din siya sa kapatid. Good morning from Ukraine. Yan. Hello po, Aris Hepona. Ukraine. Si ating Miss Universe, no? May gera dun. At kay Joy De Jesus. Ukraine, may gera dun. Miss Universe. Diba? Russia, ang kalaban. Ingat kayo dyan. Parang safe naman sila doon. Malaki man siguro ang hirap ko. Diba na ba? Ilang minutes na. So yun guys, bali magdidilig na po kami ng aming pananim. So kita-kits tomorrow. Sa aming mga susunod na upload. Sana ay huwag kayong magsawang manood sa amin, guys.
And sa lahat po ng nakijoin sa aming live, thank you so much. Siyempre sa nag-send nag-sticker kay Manong Junior, thank you po, Manong. Thank you po. God bless you more. Ayan, mag-rent na po kayo sa kanyang bahay. Comment down po sa gusto mag-rent. Kami lang po ang kontakin po ninyo kasi half yung yung kita Pag DFL subscriber daw po, half price lang yung babayaran nyo. Balik daw kayo doon pag may time kayo. Yan. Thank you. Pagkamusta na rin po kay Nanay Cory. Tsaka kay Kuya Beans. Beans. Tsaka si Joren, namimiss ko na si Joren. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Bye-bye po. Bye po. Ang kape ko.